for those na nakakapanood ng video. Remember guys na hiring kami ng OJT before na talagang sinasabi namin through videos na hiring kami ng OJT, nag-entertain kami ng mga interns. Now, just to give you an update, ito po sa Makati branch po, meron na tayong mga OJTs. So, meron na kaming 13 OJTs, 13 OJTs na naka-assign sa kanya-kanyang department. So, mamaya mag-meet nyo sila kung kumusta sila doon at kung ano yung mga expectation nila sa Madrid. Okay? Hi, I'm Rose, taking up Computer Engineering from Universidad de Manila. Nalaman ko tong Madrid sa kaibigan ko. Hi, I'm Catherine Calzadora from Iris, taking up Marketing Management. At nakita ko po yung Madrid dahil ni-refer po ako ng kaibigan ko. Hi, I'm Alba Gutierrez. I'm from Rizal Technological University. I'm taking up Human Resource Management. Refer po ako ng kaibigan ko dito. Hi, I'm Aiko. I came from Iris, Manila. Ang course ko po is Business Marketing Management. And nakita ko ang Madrid through Facebook account. Hi, I'm Heidi Magundayo, taking up Legal Office Management from PUP Taguig. So nalaman ko yung SB Madrid through searching and nag-walking kami. Hi, I'm Abigail Solis from PUP Taguig. I'm taking up Legal Management. Nakita ko ang SB Madrid through walk. Hi, I'm Karen Carnacion, taking up Legal Office Management. I am from PUP Taguig. Nalaman ko yung SP Madrid. Nag-search kasi ako ng mga law offices sa Makati. Then I found out na merong SP Madrid and then nag-walk-in lang ako. Hi, I'm Luisa Roca. Came from Universidad de Manila, taking up BS Computer Engineering. Nirefer lang po ako ng kaibigan ko dito. Hi, I'm Irvin from Rizal Technological University, taking Human Resource Development Management. Nalaman ko po ang Madrid sa pamamagitan ng aking kaibigan. Bring the tide, hey, around and around clockwise, like a merry-go-round. Okay guys, since may event ngayon ang Madrid at saktong dumating sila, kasama rin po sila sa aming Christmas party this coming December 10. Okay, so mamaya, yung iba nakapag-practice na, yung iba makikipag-practice na sa amin mamayang 6 p.m. Okay? So, yun guys, nakilala niyo na yung ating mga OJTs. So, para sa mga gustong mag-OJT dito sa Masayang company, na kung saan hindi yung mafe-feel na nag-iisa ka, okay, pwede ka lang mag-submit ng iyong resume or pumunta dito mismo sa office namin. All branches po kami ay hiring. Meron kami sa Pangasinan, sa Cebu, and Davao. Okay, so yun lang po guys. Maraming salamat. Bye-bye! Abangan nyo yung sunod nilang kwento.